Dati, ang pagkakantsilyo ay tinuturo sa mga eskwelahan sa subject ng home economics o kaya naman ay practical arts. But for some reason, hindi na ngayon. Kaya sa video na ito ay ituturo ko kung paano maggantsilyo. Gaano ba ito kadali? Gaano ba ito kahirap? Depende sa inyong perspective. Ito po si Miss Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Ang video na ito ay nahahati sa 2 parts. Part 1, mga pangunahing hakbang sa paggagantsilyo. Pagwawind ng sinulid, paggawa ng slip knot, at paggawa ng chain. Part 2, mga karaniwang stitches sa paggagantsilyo. Single crochet, half double crochet, at triple crochet. Ang mga gamit sa paggagantsilyo ay sinulid na paggantsilyo at crochet hook. Tayo na po magsimula. I-wind ang sinulid sa daliri. Gumawa ng slip knot. Gumawa ng chain. Gumawit ng sinulid at hilahin palabas sa loop. Ulitin ang proseso hanggang sa maabot ang kinakailangang haba ng foundation chain. Para makagawa ng single crochet, mag-chain ng 2 at ipasok ang hook sa ikatlong chain mula sa hook. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng loop. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng 2 loop. Ulitin ang proseso hanggang sa makarating sa dulo ng foundation chain. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa susunod na single crochet. Ulitin ang proseso hanggang sa dulo ng row. Mag-chain ng isa at baliktarin. Gumawa ng single crochet sa susunod na single crochet. Ulitin ang proseso hanggang sa dulo ng row. I-lock, gupitin ang sinulid at higpitan. Para makagawa ng half double crochet, mag-chain ng 2 at ipasok ang hook sa ika-4 na chain mula sa hook. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang loop. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas sa natitirang 3 loop. Ulitin ang proseso hanggang sa makarating sa dulo ng foundation chain. Chain ng 2 at baliktarin.
Gumawa ng half double crochet sa susunod na half double crochet. Ulitin ang proseso hanggang sa dulo ng row. Mag-chain ng dalawa at baliktarin. Gumawa ng half double crochet sa susunod na half double crochet. Ulitin ang proseso hanggang sa dulo ng row. I-lock, gupitin ang sinulid at higpitan. Para makagawa ng double crochet, mag-chain ng dalawa at ipasok ang hook sa ika-4 na chain mula sa hook. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng unang 2 loop. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng natitirang 2 loop. Ulitin ang proseso hanggang sa makarating sa dulo ng foundation chain. Mag-chain ng dalawa at baliktarin. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang sa dulo ng row. Mag-chain ng dalawa at baliktarin. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang sa dulo ng row. I-lock, gupitin ang sinulid at higpitan. Para makagawa ng triple crochet, mag-chain ng 3 at ipasok ang hook sa ika-4 na chain mula sa hook. Kumawit ng sinulid at
hilahin palabas sa unang loop. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas sa unang dalawang loop. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas sa natitirang dalawang loop. Ulitin ang proseso hanggang sa makarating sa dulo ng foundation chain. Mag-chain ng 3 at baliktarin. Gumawa ng triple crochet sa susunod na triple crochet. Ulitin ang proseso hanggang sa makarating sa dulo ng foundation chain. Mag-chain ng 3 at baliktarin. Gumawa ng triple crochet sa susunod na triple crochet. Ulitin ang proseso hanggang sa dulo ng row. I-lock, gupitin ang sinulid at higpitan. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat!